Magandang araw sa mga kabaryo natin at sayo rin kabaryo. Sa totoo niyan ay may parte ng utak ko na nagsasabing wag nang ibahagi ang kwentong ito. Subalit base sa napapansin ko ngayon sa amin ay unti-unti nang nawawalan ng pananampalataya sa Diyos ang iilan sa aking mga kababayan. Kaya naman, ngayon ay desidido na akong ikwento ito. Itago niyo na lang po ko sa pangalang Gilbert. Mula ako sa isang liblib na baryo sa isang tagong bundok sa hilagang bahagi ng Pilipinas. At ibabahagi ko lamang ang isa sa karanasan ko noong ako ay binata pa lamang. Ito ang kwento sa lugar namin na tila ngayon ay unti-unti nang nakakalimutan ng karamihan. Maging ako ay ayaw ko na ring maalala dahil isa ito sa mga naging bangungot ko. Gayunpaman, higit na nais kong gamitin ang pagkakataong ito upang magbigay aral, lalong-lalo na sa mga kabataan na tuluyan nang nakalimutan ang ating nakaraan. Nakaraang may malaking papel na ginampanan upang makamit namin ang matagal na hinahangad na kalayaan mula sa huwad na propeta. Nangyari ang karanasan kong ito kabaryo. Tanda ko taong 1958 kung saan laganap ang paniniwala sa aming lugar patungkol sa kung ano ang mga bagay na taliwas sa paniniwala ng simbahan. Kabilang ang mga magulang ko sa samahan o marahil ay maituturing kong kulto na tinatawag na ang Paraiso ni Anselmo. Matagal na panahong ding itong lumaganap sa amin na maging sa aking kaninu-ninuno ay naabutan pa ito. Manggagamot ang aking mga magulang noon. May mga tangan din ng iba't ibang anting-anting at medalyon bago pa man sila mapunta sa grupo ni Apo Anselmo. Subalit nang maengganyo sa pangakong panghabang buhay na kaligtasan, ay nabuo na ang pasya na umanib ng aking mga magulang. Mula na rin sa pagtatanong-tanong ko at nakalap kong impormasyon sa mga nakakatanda sa amin, ay susubukan kong idetalyeng ilalahad ang sobrang marahas at katakot-takot na pamamalakad ni Anselmo sa aming lugar noon. Sako pa kami ng kapangyarihan niya. Minabuti kong ibahin ang pangalan ng lugar at ibang pangalan ng mga karakter para na rin sa kaligtasan at seguridad namin maging sa aming bayan. Sa isang banal na silid ay makikita ang isang lalaking nagngangalang Anselmo. Hawak nito ang isang manika na may pakrus na mga mata habang marahan itong nilalamutak. Napapangisi siya kasabay ng katakot-takot niyang titig dito. Nakapalibot sa kanya ang liwanag na mula sa apoy ng itim na mga kandila. Makikita sa palamuti ng kanyang suot ang iba't ibang kasangkapan gamit sa pambabarang at pangkukulam. Sino mang sumuway sa kautusan kong hindi ibigay ang kanilang sanggol ay tiyak mamamatay. Wika nito. May gigil na titig niyang sinaad kasabay ng pagkuha ng gunting sa kawalang ano-ano'y pinutol ang ulo ng manika. Nakapulupot dito sa manika ang hibla ng buok ng taong
kanyang biktima. Mababanaag ang tuwa sa kanyang muka nang maisakatuparan ang ginagawa niyang pangkukulam. Batid niya ng mga oras na iyon na tuluyan ng patay ang isa sa mga magulang na hindi nagbigay ng kanilang sanggol. Ilang saglit lang ay napalingon siya sa kanyang pintuan dahil sa sunod-sunod na pagkatok. Napabalikwas ito ng tayo at pinagbuksan ito. Doon bumungad sa kanya ang kanyang mga tauhan na nagbigay ng impormasyon patungkol sa kanyang pinag-uutos. Kailangan na nating makumpleto ang mga sanggol sa lalong madaling panahon. Ito na lang ang nag-iisang paraan upang maligtas tayo sa kabilang buhay. Wika ni Anselmo bago tuluyang humayo ang mga tauhan nito. Bumulabog sa tahimik na gabi ang palahaw ng mga magulang na sa pilitang kinukuha ang mga sanggol. Sang-ayon sa mga komadrona na tinakot at pinagbabantaan daw sila ng mga tauhan ni Anselmo. Kung sino pang may sanggol sa inyo ay lumabas na ng bahay. Huwag nyo nang hintay na kami pang pumasok sa inyo. Alam nyo naman, sino mang lumabag at hindi tumalima sa pinag-uutos ni Apo Anselmo ay mapaparusahan. Sambit ng isang tauhan ni Anselmo na siyang tagapagsalita nito. Kamatayan ang kapalit sa sino mang hindi magbibigay ng kanilang sanggol. Pahabol na wika nito. Wala nang nagawa ang karamihan sa mga magulang na may mga sanggol kundi magpaubaya na lamang. Labag man sa kanilang kalooban, ay pikit mata nilang ibinigay ang kanilang mga anak. Merong mangilan-ngilan na nagmatigas at hindi pumayag sa kagustuhan ni Anselmo. May mga pinugutan ng ulo, sinaksak, binugbog, inilibing ng buhay, at meron ding itinapon sa pagkataas-taas na bangin. Ilan lang yan sa mga parusang iginawad nila sa mga talipandas na hindi tumatalima sa utos ni Apo Anselmo. Kung hindi tayo lalaban, hanggang kailan pa tayo magpapasakop kay Anselmo? Wika ng isang lalaki kay Hugo. Hindi pa tayo handa sa ngayon. Masyado pang malakas ang puwersa nila laban sa atin. Tugon dito ni Hugo. Si Hugo ang leader ng lihim na grupong revolusyonaryo na tumutuligsa sa mga nais ni Anselmo. Marami nang napapatay na sanggol. Hindi na normal at pabor sa utos ng Diyos ang mga pinapalaganap niya. Kung kapalit man ay buhay ng mga sanggol sa pinangako niyang panghabang buhay na kaligtasan, mas gugustuhin ko na lang mamatay ng nakikipaglaban. Suhestyon pa ng isa sa mga kapanalig ni Hugo. Hindi tayo pwedeng magpadalos-dalos sa ating gagawin. Kung makikipagsabayan tayo sa kanila, tiyak tayo ang matatalo. Pahayag dito ni Hugo. Hilingin natin sa Diyos na gabayan tayo sa ating hangarin. Naniniwala ako na hindi niya tayo tunay na pinabayaan. Manalig lang tayo sa itaas at siya ang magbibigay sa atin ng sapat na lakas. Pahabol na wika ni Hugo. Hawak ni Hugo ang kanyang libro habang pinangangaralan ang kanyang mga kapanalig. At bilang proteksyon sa nakaambang panganib ay isa-isa niyang pinahiran ang noo ng mga ito
gamit ang kanyang langis na merong usal. Binigyan niya rin ito ng tig-iisang kwintas na maaari nilang magamit sa oras na sila ay saktan ng mga gwardya ni Anselmo. Konting oras na lang ang ating hihintayin at makakamit na natin ang kalayaan. Ipinapangako ko, hindi na magtatagal ang kadenang nakatali sa ating mga leeg, maging sa paa. Makakalaya rin tayo sa kanya. Seryosong tinig ni Hugo bago isa-isang nagsipulasan ang mga kagrupo nito. Kitang-kita ng mga residente sa baryo Masinloc kung papaano paslangin ng mga tauhan ni Anselmo ang kani-kanilang mga sanggol. Para sa kanila, wala nang masasakit na makitang unting-unting nalalagutan ng hininga ang kanilang mga anak. Ang mga tauhan ni Anselmo ay nakasuot ng mahabang itim na damit na siyang tumatakip sa kanilang kaanyuan. Hindi mo sila mamumukaan dahil nakatakip ang kanilang mga muka. Sila ang may tuturing na bantay ni Anselmo at kasama nito sa lahat ng kanyang nanaisin. Naroong may kanya-kanya silang hawak na sanggol sa kanilang mga braso. Pagkumpas ng hudyat ay sabay-sabay nila iyong ihagis pa itaas. Pagbagsak ay siyang sasalubong sa mga inosenteng sanggol, ang matutulis na patalim. Pagbagsak ng mga mumunting anghel ay kamatayan kaagad ang nag-aabang sa kanila. Ang iba ay direktang sa sintido na saksak. Meron din naman sa tiyan, dibdib, habang ang iba ay patalikod kung nasasaksak. Marahil ay dahil sa lakas ng buwelo ng pagkakahagis sa kanila. Makikita pa ang ilang mga laman ng bata na sumabit sa itaas ng patalim. Ang bundok ng baryo Masinloc ay wari na diligan ng purong dugo ng mga sanggol. Buhay ng sanggol, kapalit ang panghabang buhay na kaligtasan. Huwag kayong mabahala, sapagkat maliligtas na tayo sa ating kamatayan. Tugon dito ni Anselmo habang nakaupo ito sa itim na trono nito, saka nagpakawala ng nakabibinging halakhak. Hindi mapigilan ng mga magulang na humagulhol sa kaganapang kanilang nasasaksihan. Magpumilit man silang magmakaawa, subalit sadyang napakamakapangyarihan at marahas ng kanilang Panginoon na si Apo Anselmo. Siya ang pinuno at kinikilalang Panginoon ng baryo noon na hindi nagpapasakop sa batas at regulasyon ng gobyerno, maging ng simbahan. Ang lugar na nasasakupan niya ay isang liblib o tagong baryo na matatagpuan sa pinakadulo ng isla ng Pilipinas. Maliit lamang ang lugar o pulo na ito, kung kaya hindi ito masyadong nakikita sa mapa ng ating bansa. Namulat sila sa paniniwalang tao lang din ang may sandaigdig. Ang paniniwalang ito ang nag-udyok upang sumamba sila kay Anselmo, isang nilalang na di umano'y may lahi ring aswang at mambabarang. Matagal na rin itong isinanla ang kanyang kaluluwa sa demonyo na siyang marahil rason kung bakit may labis itong kakaibang lakas, lalong-lalo na sa pangbabarang. Nakagagawa rin siya ng mga himala. Naging maganda naman at maayos ang pamamalakad niya noong simula, subalit ng magtagal
ay unti-unti nang lumabas ang totoong kulay nito. Sino man ang sumalungat sa kanya ay agad na ipinapapatay. Sino man ang sumuway sa batas at regulasyon ni Anselmo ay agad niyang ipapasaksak sa kanyang mga tauhan. May ilang pagkakataon din na siya mismo ang pumapatay gamit ang taglay niyang karunungan sa pambabarang. Wag po apo, lubayan niyo ko, parang awa niyo na. Pagmamakaawa ng isang dalaga habang kasalukuyan siyang nilalapastangan ni Anselmo. Bagamat nagagawa niyang sumigaw at humingi ng saklolo, ngunit pawang mga tauhan rin ni Anselmo ang nasa labas ng kwarto. Paulit-ulit man na dumaing ang dalaga ay walang sino man ang maglalakas loob na tulungan ito. Wala nang nagawa ang dalaga kundi tumangis na lamang. Lantad na lantad ang kabuuan ng laman niya sa mga mata ni Apo Anselmo. Nagpakasasa sa makamundong kaligayahan ang kinikilala nilang alagad ng Diyos. Sino mang matipuhan niya ay walang ligtas na nakukuha nito. Naturingan alagad ng Diyos, subalit higit pa sa demonyo ang gawa at pag-uugali. Base umano sa idinidikta sa kanya ng kanyang Panginoong demonyo, ay may paniniwala siya na kinakailangan niya ng 23 buhay na alay. Ang mas nakakabahala pa ay kailangan mga sanggol ito. Ito ang paniniwala niya na siyang magliligtas sa kanila sa kabilang buhay. Naidala doon ang kanyang mataas na katungkulan. Gustuhin mang kumalas sa grupo ng karamihan sa kanila, subalit sadyang napakahirap ng mga panahong iyon. Wala silang sapat na lakas at boses na magsalita para sa kanilang sariling buhay dahil sa pagmamalupit at sa labis na mahigpit na pamamahala ni Anselmo. Gayunpaman, hindi may kukubli na minsan ay meron ng naglakas loob na sumubok na tumuligsa sa mga katuruang pinapalaganap niya. Siya ay walang iba kundi itong si Hugo, na bali-balitang ipinatapon ni Anselmo sa bangin magmula ng matunton ng mga tauhang gwardya ang lihim nilang pook sambahan. Labis-labis ang galit ni Anselmo nang mapag-alamang nagpapalaganap ito ng sarili rin niyang paniniwala at katuruan. Paniniwalang hindi tao ang nagmamay-ari sa mundo, na merong isang hindi nakikitang nilalang na siyang karapat-dapat na kilalanin ng lahat. Marami rin noong nahikayat si Hugo na umanib sa kanya. Hindi niya hinihiling na sambahin siya ng mga tao. Gusto lang nito ay mamulat ang mga ito sa totoong Diyos, ang Diyos ng sanlibutan na walang dapat ibang sambahin sa lahat. Naging pook sambahan nila ang isang tagong bahagi ng bundok at nakakatuwang isipin na hindi sila kontrolado ng isang mapagmanipulang nilalang na kagaya ni Anselmo. Tanging isang libro lamang ang siyang hawak ni Hugo habang nakatayong nagpapahayag ng salita ng Diyos sa harapan ng marami niyang kagrupo. Kasabay siguro ng pagkawala ni Hugo ay ang pagkawala rin ng pag-asa ng mga tao sa baryo Masinloc na mamuhay malayo sa isang diktador. Simula noong nabalitaan nilang
ipinapatay ni Anselmo si Hugo, ay wala nang nagbalak pa na magsalita para sa kanilang kalayaan. Isa sa mga nawalan ng anak ay ang mag-asawang sina Corazon at Pilo. Kabilang sila ngayon sa mga pamilyang nagluluksa dahil sa makahayop na kautusan ni Anselmo sa pagpaslang sa kanilang anak. Apo Anselmo, wala na po kaming mahanap na sanggol. Halos lahat na siguro ay napaslang na natin. Sambit ng isang tauhan sa harapan ni Anselmo. Agad na lumukot ang mukha ni Anselmo nang marinig ito. Kasabay ng pagtayo niya sa kanyang trono ay ang takot na lumukob sa dibdib ng mga tagasunod nito. Hindi maaari yan. Kailangan pa ng isang sanggol upang makumpleto na ang alay. Nanggagalaiti sa galit na wika ni Anselmo. Huwag kang mag-alala, Apo. Gagawin namin ang lahat upang makahanap pa ng panibagong sanggol. Tugon ng isang tauhan. 22 na ang kabuuan sa mga sanggol na kanilang napapaslang at isa na lang upang makumpleto na ito. Isa na lang ay tuluyan ng magtatagumpay si Anselmo sa kanyang huwad na paniniwala na kaligtasan. Samantala, lingid sa kaalaman ng mga kawal na kambal pala ang isinilang ni Corazon. Nang mabalitaan ng mag-asawa ang tungkol sa kautosang ito, kahit pa na masakit sa kalooban nila, ay kinakailangan nilang mamili sa kambal kung sino ang ititira at kung sino ang mamamatay. Walang salitang maglalarawan sa labis na pagdadalamhati ng mag-asawa nang mapaslang ang isa nilang sanggol. Ilang saglit pa, habang tangan sila ng labis na pangungulila, ay ilang mga yabag ang bigla nilang narinig mula sa labas ng kanilang barong-barong. Kasabay noon ng pag-iyak ng isa pa nilang sanggol na marahil ay nagugutom na ng mga oras na iyon. Nang mga panahong ito ay walang tigil sa pagkabog ang kanilang dibdib dahil batid nilang anumang oras ay may mga tauhan na naman si Anselmo na darating sa kanilang tahanan. Nagkatinginan ang mga tauhan nang marinig ang pag-iyak ng isang sanggol mula sa loob ng bahay nila Corazon. Gayon din, agad nila itong pinasok at doon nila naaktuhan na buhat-buhat ni Pilo ang sanggol nito habang pinapatahan. Mababakas sa mukha nito ang labis na pagkabahala. Napamulagat ang mag-asawa nang makita ang mga tauhan. Sapilitan na lang hinuha ang sanggol mula kay Pilo ngunit nanlaban ito. Napatay niyo na ang isa kong sanggol. Ngayon, pati ito kukunin niyo pa. Mahigpit niyang niyakap ang sanggol, ngunit nabitawan niya rin ito nang saksakin siya ng isang kawal sa kanyang tagiliran. Isang nakabibinging sigaw ang pinakawalan ni Corazon nang makitang unti-unting bumagsak sa sahig ang katawan ni Pilo. Huwag ka nang manlaban pa upang may ligtas mo ang iyong sarili. Gusto mo rin bang mamatay? Wala nang nagawa si Corazon kundi ang tumangis na lamang habang yakap-yakap ang naghihingalong asawa. Nakuha na rin ng mga tauhan ang sanggol na sa kasamaang palad ay
kamatayan kaagad ang nag-aabang na kapalaran. Ang mga batang namatay ay sama-samang inilibing malapit sa bahay ni Anselmo. Isang buhay na lamang ang kanyang hinihintay at magtatagumpay na ito. Laking tuwa ni Anselmo nang makita ang sanggol na dala ng kanyang mga tauhan. Umiiyak pa ito ng pagkalakas-lakas dahil sa paraan kung paano ito buhatin ng isang tauhan. Naroon ang lahat ng residente ng baryo Masidlok. Tutol man ang karamihan sa kanila. Subalit, wala silang magagawa. Kailangan nilang masaksihan ang huling pag-aalay. Dagdag na iyon ng gabi upang makamtan nila ang panghabang buhay na kaligtasan sa kabilang buhay. Nasa paligid ang lahat ng tauhang gwardiya ni Anselmo. Ang mga residente naman ay nakapwesto sa pinakalikod. Sa gitna ay nakaupo si Apo Anselmo sa kanyang trono. Mabigat na enerhiya ang nararamdaman sa paligid na iyon ng araw na pinakahihintay ni Anselmo. Ano bang hinihintay nyo? Patayin nyo na. Sigaw ni Anselmo. Dali-dali namang hinugot ng isang tauhan ito ang kanyang patalim. Lingid naman sa kaalaman ng lahat na buhay pa pala itong si Hugo. Mabuti na lamang at pinangangalagaan siya ng pangil ng kidlat na siyang nagligtas sa kanya sa tiyak na kapahamakan. Nakuha niya ang mutya na ito isang araw noong nang tumarak ang malakas na kidlat malapit sa kanilang tahanan. Isang may tuturing na himala nang makaligtas ito sa nakakalulang bangin nang makahawak siya sa isang ugat ng puno matapos siyang ipasaksak at ipahagis sa bangin ni Anselmo. Sa tulong ng pangil ng kidlat ay binigyan siya nito ng kakaibang lakas at pananggalang sa kanyang katawan. Iyon din ang nagpatunay kay Hugo na bukod sa tangan niyang mutya ay tunay nga na buhay ang Diyos na kinalulugdan nito, na may totoong Diyos na makapangyarihan na gumagabay at nangangalaga sa kanila. Mula sa pagtatanong-tanong ay nalaman ni Hugo kung saan nakalibing ang mga batang ipinapapatay ni Anselmo. Hanggang sa sinakop na ng kadiliman ang buong paligid. Handa na ang mga gagamitin ni Hugo para sa kanyang gagawing ritual. Maalam si Hugo sa larangan ng paggamit ng mutya, maging sa mga ritual at pag-aalay ay masusi niyang inaral noon na namana niya pa mula sa kanyang mga ninuno. Tinunto ni Hugo ang nasabing lugar at doon niya sinimulan ang isa sa gawang makapangyarihang ritual. Hindi niya mapigilang maging emosyonal ng mga oras na iyon. Masakit isipin na pati inosenteng mga sanggol ay nadamay sa labis na kasakiman ni Anselmo. Ginamit niya ang likod ng kanyang mga palad pangpunas sa luhang lumabas sa kanyang mga mata. Napahinga ito ng malalim. Patawarin niyo kami mga anak. Hindi namin kagustuhan ang naging kapalaran ninyo. Huwag kayong mag-alala. Sisikapin ko na mabigyan ng hustisya ang inyong kamatayan. Ipinapangako ko na hindi masasayang ang buhay na kinuha niya sa inyo. Magbabayad siya sa kanyang mga kasalanan. Ang tanging naihayag
ni Hugo ng mga oras na iyon. Una niyang inilabas ang maliit na libreta. Mula sa kanyang daladalang bayong ay hinugot niya mula rito ang isang rosaryo, 22 puting bato, isang punyal, at ang pinakamalakas niyang kasangkapan. Ito ay ang walang iba kundi ang mutya ng pangil ng kidlat. Meron itong binasang dasal na nakapaloob sa libreta. Habang hawak-hawak ang rosaryo at pangil ng kidlat, sunod niyang binulungan ng isa-isa ang mga puting bato. Nang mga pagkakataong ito ay ramdam niya ang sobrang bigat na presensya. Nanunulay sa kanyang katawan ang init na enerhiyang nagmumula sa makapangyarihang mutya. Nagsimula na ring lumabas ang butil-butil niyang mga pawis sa kanyang katawan. Napabuga ito ng hangin ng itusok sa lupang kinahihimlayan ng mga sanggol, ang pangil ng kidlat. Bakas ang pagdadalamahati at sobrang pagkahabag sa mga sanggol sa kanyang itsura. Napausal naman ito ng sagradong dasal na siyang maaring kumontra sa kapangyarihan at bumasag sa barang ni Anselmo. Sa huling bahagi ng kanyang isinasagawang ritual ay binasbasan niya ang lupa ng buong tapang at pagsisisi. Tapang upang muling harapin at kalabanin itong si Anselmo. At pagsisisi dahil wala man lang siyang nagawa upang maisalba ang buhay ng inosente at kaawa-awang mga sanggol. Makaraan ng ilang sandali ay bigla na lamang pumailan lang ang liwanag na mula sa kadiliman ng langit. Nakasisilaw ito na sadyang ikinamangha ni Hugo. Sumunod doon ay ang paglabas ng mga puting maliliit na liwanag mula sa lupa at sabay-sabay na umikot-ikot paitaas sa ere. Matapos ang pagsasagawa ng ritual ay iniabot niya ang punyal sa isang lalaking nagmamanman sa kanya. Kinausap niya ito para sa magiging plano nila. Samantala, pigil hiningang nakaabang ang mga tao sa pagkamatay ng huling sanggol na magiging pinakahuling alay ni Anselmo. Ayaw man nilang masaksiyan iyon, subalit may mandato si Anselmo na dapat makita ng lahat kung papaano maisa sa katuparan ang kanyang ninanais. Matapos nito, ligtas na tayong lahat sa kamatayan. Walang hanggang buhay na kaloob ng Diyos. Makakamtan na natin. May pagmamalaki na tinig ni Anselmo habang binabanggit ang mga salitang iyon. Ngayon na. Segunda niya at akpa na sanang ihahagis ng isang tauhan ang sanggol paitaas. Nang walang ano-ano'y bigla na lamang umaliwalas ang paligid kasabay ng malamig na pagsimoy ng hangin. Doon ay nasilayan nila ang mumunting mga liwanag na tila naglalaro sa ere. Umaliwalas ang paligid na sumisilaw sa kanila na siyang saksi sa pangyayaring iyon. Magkahalong pagkamangha at pagtataka ang naramdaman ng mga taong nakasaksi sa liwanag na iyon. Hindi nila may paliwanag, subalit tila naging hudyat iyon ng panibagong pag-asa sa kanilang buhay. Paano to nangyari? Hindi ito maaari. Nakapanghihilakbot na itsura ang lumabas sa mukha ni Anselmo. Naroong makikita na unti-unting kinakain ng itim ang puti ng kanyang mga mata.
Patayin niyo ang bata! Patayin niyo na! Nababahalang sigaw ni Anselmo dahil batid niyang may hindi kaaya-ayang nagaganap. Hindi nag-atubiling inihagis ng isang tauhan ang hawak nitong sanggol. Humahagulhol pa ang bata habang nasa ere. Tila huminto ang oras habang nakatingala ang lahat sa paghihintay ng pagbagsak ng inosenteng sanggol sa isang patalim. Mabilis namang nagkumpulan ang misteryosong mga liwanag hanggang sa kagilagilalas na sinalo nito ang kaawa-awang anak nila Pilo at Corazon na patuloy pa rin sa pag-iyak. Sa tulong ng liwanag ay matagumpay na nailigtas ang sanggol. Mga lapastangan! Nakakabinging singhal ni Anselmo nang makita ang ginawa ng liwanag. Hindi niya sukat akalain na may kung anong misteryosong liwanag ang hahadlang sa inaasam-asam niyang tagumpay. Magkahalong gulat at pagkamangha ang mababanaag sa mukha ng mga residente ng mga oras na iyon. Hanggang sa bigla na lang lumitaw ang isang lalaki na napakapamilyar sa baryo ng Masinloc. Hindi sila makapaniwala nang makita ang kabuuan ng itsura nito. Buhay at nagbabalik si Hugo. Buhay na buhay ang inaakala nilang patay na at matagal nang namamahinga. Nasiyahan ka ba sa pagbabalik ko? Bungad na wika ni Hugo kay Anselmo. Makikita ang hawak nitong libreta, maging ang pangil ng kidlat na ginawa niyang kwintas at nakakonsagra sa kanyang leeg. Nang makita ito ng mga kawal, ay kaagad nila itong sinugod. Iyon naman ang naging hudyat ng mga taong kapanalig niya upang simulan ang matagal na nilang inaasam-asam na revolusyon dahil dominante sa kanila ay mga magulang ng pinaslang ng mga sanggol. Mga simpleng residente na pinagmalupitan ng pamamahala ni Anselmo. Mga matatandang nagbulag-bulagan sa paniniwalang maililigtas sila sa pagsamba sa huwad at sakim na Panginoon. Sama-sama nilang sinugod ang mga tauhang gwardya ni Anselmo upang tulungan itong si Hugo. Lumandas ang nagpupuyos na galit ni Anselmo sa kaganapan. Nang mga puntong iyon ay mas makikita sa itsura nito ang katakot-takot na aura. Mabagsik na titig ang iginawad niya kay Hugo. Hindi niya ito tinigilan hanggang sa unti-unting nakaramdam ng pamimilipit ang huli. Isang makapangyarihan na sandata ng barang ang pumatay sa pamamagitan lamang ng pagtitig. Iyon ang estratehiyang ginamit ni Anselmo upang wakasan ang buhay ng lumalapastangan sa kanya na si Hugo. Kasabay ng marahang paglapit ng mambabarang kay Hugo ay ang sobrang pananakit ng kanyang katawan. Pakiramdam niya ay tinutusok ang mga buong laman niya. Pilitin man niyang alisin ang tingin dito, subalit hindi niya iyon magawa. Tila hindi maalis ang tingin niya kay Anselmo na naroong hindi kumukurap habang nakangising papalapit sa kanya. Magdasal ka na sa pinaniniwalaan mong Diyos. Mabagsik na saad ni Anselmo nang makalapit kay Hugo hanggang sa tuluyan niyang mahawakan ang leeg nito.
Hinding-hindi ka magtatagumpay. Kahit pa napatayin mo ko, ay hindi mo maiaalis sa puso at isipan ng mga tao. Ang mga taong inapi mo, ang kasamaang ginawa mo sa kanila. Mawala man ako, ngunit hindi ang pananampalataya nila sa totoong Diyos. Mahabang wika dito ni Hugo. Gayunpaman, lingid sa kaalaman ng mambabarang na planado ang lahat ng iyon. Kung hindi nakakalimutan ni Anselmo, ay magaling na antingero itong si Hugo. Matapos indahin ng panandali ang sakit ng pangangatawan, ay sumilay ang ngiti sa labi ni Hugo. Hindi siya nagpatalo kay Anselmo at ginawaran din ito ng pangontrang tingin. Hanggang sa walang ano-ano'y masisilayan ang pagkabahala sa mukha ni Anselmo nang mahawakan ito ang kwintas mula sa leeg ni Hugo. Ramdam nito ang kakaibang kirot nang mapaso sa palamuti ng kwintas. Doon niya napagtanto na may tangan-tangan na pangil na kidlat itong si Hugo. Pakiramdam niya ay sa kanya na ilipat ang ginawad niyang kapangyarihan sa kalaban. Bagamat nakokontra ni Hugo ang bagsik ng pagtitig niya, ay hindi ito nagpatinag. Mula sa kanyang bulsa ay hinugot nito ang isang manikang yari sa balat ng nyog. Matapos mahawakan ni Hugo, ay kaagad itong umusal ng dasal. Katakot-takot na boses ng mambabarang ang pumupuno sa paligid. Kasabay nito ang pagsama ng panahon na siyang lalong nagpapaigting sa tensyon. Naroong patuloy pa rin sa pakikipaglaban ang mga residente sa mga tauhan ng kinikilala nilang Panginoon. Isang malakas na dasal ang inusal ni Anselmo sa manika. Kakatwang nag-iiba na rin ang tono ng boses nito. Nawari, sinasabayan ng hindi makitang nilalang. Ilang saglit lang ay napangisi siya nang makita ang unti-unting pagbagsak sa lupa ni Hugo. Kasabay ng pagpilipit niya sa katawan ng manika, ay siyang pagdaing ni Hugo. Hirap itong makahinga. Bawat galaw ng manika ay siya ring galaw ng katawan niya. Unti-unti na siyang nanghihina sa kapangyarihan ng kalaban. Mas nilakasan pa ni Anselmo ang paglamutak sa manika. Sa puntong iyon, ay iginigupo na sa sobrang panghihina itong si Hugo. Sumuka ito ng napakaraming likido na may halong dugo at manilaw-nilaw na plema. Dumagdag pa ang buhay na buhay ng mga uod na katakatakang lumalabas sa kanyang bibig, ilong at tenga. Hindi makakaya ng napakahina mong anting-anting ang lakas ko. Ako ang pinakamalakas na mambabarang at papatunayan ko yan sa'yo lapastangan ka. Wika ni Anselmo sa nanghihinang antingero. Hindi na pinalampas ni Anselmo ang pagkakataon. Sa puntong iyon ay nagpasya na itong kitilin ang buhay ng kanyang kalaban. Muli itong nag-usal ng napakalakas na dasal sa demonyo habang ang katawan ni Hugo ay naroroong hapung-hapuna sa lupa. Iniaangat niya ang hawak-hawak niyang manika. Sa kawalang pag-aatubiling inikot-ikot ang leeg nito. Maririnig ang malakas na paglagotok ng leeg ni Hugo. Nariyang napamulagat na lamang siya bago tuluyang panawan ng buhay.
Sa kahuli-hulihang hininga niya ay hindi niya binitawan ang rosaryo nito. Dilat na ang mga mata. Punong-puno ng uod at dugo ang ilong, tenga at bibig. Nagwakas ang kanyang buhay ng lumalaban para sa kapayapaan. Isang nakakapangilabot na halakhak ang namutawi kay Anselmo matapos ihagis ang manika sa bangkay ni Hugo. Tunay nga na walang sino mang nilalang ang makakatalo sa angking lakas at kapangyarihang taglay niya. Gayunpaman, unti-unti nang nalalagas ang mga tauhan niya. Hindi natugunan ng huwad na Diyos ang paglitaw ng isang lalaki mula sa kanyang likuran. Ilang segundo lang ang lumipas nang sumulpot ang isang hindi nagpakilalang nilalang. Naroong buong puwersang itinarak ng lalaki ang punyal sa likuran ni Anselmo. Natigilan si Anselmo nang maramdaman na napuruhan ito. Nagsimula ng duguin ang kanyang bibig, kasabay ng muling pagbagsik ng kanyang mga mata. Ginamit niya ang natitira niya pang lakas upang titigan ang taong gumawa nito sa kanya. Kahindik-hindik na titig ang iginawad ng mambabarang sa lalaki. Doon niya napagtanto na ito ang ama ng huling alay na sanggol. Ito ay walang iba, kundi si Pilo. Ang lalaking nakatunghay kay Hugo nang gawin ito ang ritual sa himlayan ng mga sanggol. Ang lalaking inabutan nito ng sagrado at may dasal na punyal. Gaya ng sinapit ni Hugo, ay unti-unti itong namilipit sa tinding sakit. Pakiramdam niya ay naninigas ang buong katawan niya. Mas hinigpitan pa ni Anselmo ang lakas na kanyang pinakakawalan. Hindi niya maaring hayaang buhay ang sino mang lumalapastangan sa kanya. Hanggang sa muling pumailan lang ang mga mumunting liwanag ng dumapo iyon sa bangkay ni Hugo. Kakatuwang nagliwanag ang pangil ng kidlat sa kwintas nito. Naagaw nito ang atensyon ng mambabarang, kaya naman nawala ang tingin niya kay Pilo. Lumagapak sa lupa itong si Pilo habang habol-habol ang paghinga. Nasilaw si Anselmo sa liwanag na nagmumula sa kwintas. Doon na nagsimulang magbakbak ang kanyang balat. Marahang umagos ang mangitim-ngitim na dugo sa kanyang mga mata. Kataka-taka rin ang paglabas ng mga insekto sa kanyang bibig, ilong at tenga. Nahihirapan na rin hitong huminga nang iduwal niya ang patay na alupihang nagmula sa kanyang tiyan. Nang makondisyon ang sarili, ay pinilit na makatayo ni Pilo upang hugutin ang punyal sa likuran ng mambabarang. Tuluyan ang nagwakas ang buhay ni Anselmo matapos niya itong paulanan ng napakaraming saksak sa buong katawan. Sinisiguro niyang wala na itong hininga upang maipaghiganti ang mga kaawa-awang sanggol na nagkukubli sa katauhan ng mga mumunting liwanag. Naipaghiganti niya rin ang kanyang isang anak. Kahit papaano ay kampante na rin siya dahil nabigyan nila ng hustisya ang mga ito. Sandaling katahimikan ang namayani sa mga oras na iyon. Hindi may kukubli ang emosyon ng mga taga-baryo Masinloc sa panibagong pag-asa na kanilang matatamasa ngayong wala na ang demonyong mambabarang na siyang bumulag sa kanilang paniniwala
at pananampalataya. Masisilayan ang paglapit ng mga liwanag sa kanilang mga magulang kahit pa na hindi nakikita ng literal na mga mata ang kanilang mga anyo, ay ramdam na ramdam ng mga naulilang mga magulang ang presensya ng kanilang mga anak. Sa wakas ay matatahimik na sila. Sa dami ng himalang ipinakita ang demonyong si Anselmo, ay doon lang siya nasiyahan. Doon pa lang nila nasaksihan ng totoong himala ng Diyos. Noon din ay napatunayan nila ang presensya ng Diyos ng sanlibutan na hindi sila hinahayaan kahit pa na binulag sila ng paniniwala ni Anselmo. Lumipas ang ilang pang mga taon ay nagbago na rin ang pamumuhay ng mga taga-baryo Masinloc. Wala nang mapagmalupit na kamay na bakal ang kumokontrol sa kanila at meron na rin silang kalayaan. Wala na ang malupit at masamang huwad na alagad ng Diyos na siyang nagpahirap at nagmalupit sa mga residente sa mahabang panahon. Samantala, nagtayo sila ng bantayog ni Hugo bilang pag-alala sa kabayanihan at kadakilaan nito. Tuwing sasapit naman ang araw ng linggo, ay nagtitipon-tipon sila sa isang pook sambahan at dito nakikinig sila ng mga salita ng Diyos. Laking pasasalamat nila kay Hugo dahil sa iniwan nitong alaala at pamana. Ang libro na naging instrumento noon ni Hugo ang siyang magpapaalala sa kabutihan at katapangan nito. Ito ang Biblia na noon ay ibinibigay ng isang misyonaryo kay Hugo na napadpad sa baryo Masinloc. Ngunit ipinapatay ito ni Anselmo. Mga kabaryo, dito ko na lang po tatapusin ang kwento. Naway mabasa niyo po ito at maraming salamat na po kaagad. Muli ako po ito, si Gilbert. Okay, so yun, narinig nyo naman kabaryo, no? Yung istorya ni Gilbert, no? Hindi ko alam kung paano niya naging karanasan to. Piling ko kwento sa kanya o kamag-anak niya tong si Hugo. Hindi natin alam kasi nga hindi naman kami nagkausap ng gaano. Tapos para talaga to dun sa kwentong baryo natin sa main channel. Pero dito ko na nilagay kasi gawa ng masyado na tong matagal na na-imbak sa atin, no? Siguro pinadala sa atin to nung neto ni Gilbert bandang mga May, June, July, August, almost 3 months na, 'di ba? So, 'yun. Gilbert, sana kung naririnig mo to ngayon, maraming salamat sa napakagandang sulat na ipinadala mo, no? Nga pala, mga kabaryo, baka napapansin nyo na medyo hindi maayos yung pagsasalita natin, no? Kasi meron pa tayong ubo, no? Yung mga nakikinig sa kwentong baryo natin sa main channel, alam nila yan. Pero yung mga dito lang nakinig, humihingi ako ng paumanhin po sa inyo, no? Pero soon, sa ngayon ubo na lang naman. Dati kasi nung mga nakaraang linggo mas malala. So pinagbubutihan pa rin natin yung paglalahad ng kwento. Sana magustuhan nyo. Nilaanan din naman natin to ng effort kahit papano, no? So yun. Saka nga pala babawi ako sa utang ko sa inyo. Yung sabi ko sa inyong isa-shoutout ko kayo, di ba? So dito tayo magbabase sa huli nating upload, no? Wait lang, titingnan natin yon. Hindi, umpisa natin dito sa magkapatid na mangkukulam, no? Kasi medyo marami rin to. Ayun, shoutout kay Ma'am Roslyn Dalopere, no? Yan, mga solid natin yan.
Si Tita Sareno, salamat aking kabaryo sa magandang kwento. Isa ito ay at sa napakalambing na boses yun. Salamat Tita Sareno. No? Happy si Granny. Shoutout sa'yo, ma'am. Brain Omega, sabi ni Brain Omega, ayaw niya po talagang lumitaw kung hindi ko pa sasadyain ang channel mo. O nga no mga kabaryo, pag ganun siguro ang sabi ng iba, notification all nyo nang makita nyo agad upload, no? Sabi ni Ma'am Mary Ann Talangan. Tapos yung isa username, open mo notification. Yung isa naman, Kindoro Bokinto. Kalokohan lang yan. Grabe naman, boss. Ba't naman? Si Edward Diaz, salamat po, boss. Jackas Manso, salamat. Maricel Sumiyaya, Carmelita Pruna, Maymay Sinita, Arlene Kulsbesa, yon salamat, Ma'am Arlene. Si Ramonita Verdugo, yon Nanay Ana, salamat sa pagsuporta pa rin. Ginabel Bugador, no? From KSA, salamat po. Mary Chris Dumael, salamat din ma'am. Si Ma'am Marilu Matsuda, salamat po. Si Ma'am Elsa Constantino, no? Yan, mga solid natin yan sa Kwentong Barrio May, no? Si Blue, ang sabi ni Blue, totoo ho yan, minsan buong araw akong pabalik-balik sa YouTube. Kung meron kayong kwento, wala akong makita din the following day. May nakita ako nakalagay, 22 hours. Namamayagpag ito sa... Wow, grabe, no? Ba't kaya ganun si YouTube? Salamat. Si Demigods, no? Ayun. Nandito rin si Demigods, no? Salamat, boss. Inday Game Evalarosa. Salamat, Ma'am Inday. Nandito ka rin. Shifter Place, no? Si Red Sapin. Salamat po, Ma'am Red Sapin. Inday Lebra. Salamat. Alma Hornales. Salamat po. Gina Tatwala. Yun. Maganda. Joel Di Guzman. Salamat po. Asil Gumban. Salamat, Ma'am. Marivic Orcajo. Salamat. Uncle George. No? Salamat. Si Ma'am Lisa. Ang sabi niya, yun. Dami. Ami from Novaliches, Quezon City. Salamat po. Christine Farado. Salamat, Ma'am. Nandito ka rin. Si Boss Charlune Rulan. Nandito rin, no? Ano sabi niya? Oy, grabe ito si Boss Charlune. Si Zia Saad. Ayun, si Ma'am Zia Saad. Si Pam De Guzman, salamat. Ang daming comment ni Ma'am De Guzman. Alam nyo ba, KB ang ginawa ko libangan para malibang ako. Ngayon, taon lang ako nakaalis sa poder ng ex ko. Ito lang, May. Halos ngayon pa lang uli Oy, grabe naman, sabi ni Ma'am Pam, no? Ano yan, tama yan, Ma'am Pam, no? Ingat ka palagi kung nasan ka man. Saka, wag mo na intindihin yung ex mo. Mas marami namang, alam ko naman na maraming, kumbaga may nakalaan para sa'yo dyan. Saka, nakikita sa picture mo, maganda naman. So, hindi iniiyak ka ng mga ganong klase ng ex, no? Kaya, ipagpasadyos mo na lang yan. Okay lang yan. Suportado ka ng mga kabaryo natin. Michael J. Sunactaviano, salamat boss. Sayang username yung ayun si Ma'am Evelyn Fall from Germany. Nandito rin. Nako. Nawala na naman. Paano to? Sabi ni Marivic Advento, yun. Si Ma'am Marivic Advento from Saudi Arabia, salamat. Antian Bersorto. Salamat po. Amaro Felomina, ma'am. Salamat din. Ellen Cueano, salamat po sa pagbabalik nyo. Siniel Patrata. Pwede po ba magpadala ng storya? Oo naman, pwede. Andyan yung natin, yung email. Padala ka lang, boss. Nemia Aguilar, no? Shoutout sa'yo. Maria Casusa, salamat ma'am. Kiko Simana, Emil Bautista, Avera Dani, Alexon Giano, new channel mga kabaryong to. Isa lang talagang nagsasalita. Oo nga, isa lang talaga tayo. Tayo lang naman, walang iba.
Jung Alcantara, salamat boss. David Hunyega, Hunyega. Ayun, Malayang Amihan, taga Siquijor pa naman ako. Ayun, taga Siquijor to si Malayang Amihan. Salamat. Eagles Eye, salamat. Charmel Sale, salamat Ma'am Charmel. Tama ba? Tama ba yung kwento natin? Wait lang kabaryo. Kasi nagbabakrid ako, alam ng iba yan. Pag nag-shoutout ako, binabakrid ko talaga. Ano yung iba? Rogelio Moresquita, salamat boss. Pulilan, Bulacan. Meron ba kayong kwento pero sa Leyte, Tacloban? Sabi ni Chokwa. Sa ano? Sa kwentong baryo meron tayo niyan boss. Sa main, dito inahalo pa natin eh. Rosemay Katubay, salamat po. Nida Kiambao, salamat. Banji Nielo, salamat po. Sayang, hindi natin mabasa yung pangalan niya. Sa mga hindi po naniniwala sa kwento niya, totoo po yan. Pure waray po ang pamilya ko. Kayo nang bahala. Victoria Alusiman, salamat po Ma'am Victoria Alusiman. Ledesma Markinski, salamat po, salamat. Thank you so much, our awesome narrator. Ang bata mo pa pero best actor. Wow. Bata pa. Salamat. Merrick Noll, salamat po. Candelaria Manaloto, salamat. Inday ng Paris. Jenaline Viniegas ulit. Marvin Nobles, salamat. Bong Beat ko, salamat boss. Ito, rumble na lang to mga kabaryo. Araceli Asahi, salamat boss. Nasa Japan siya. Shoutout sa iyo Ma'am Araceli. Hondra Delin, salamat po, salamat. Millet Cruz, salamat. Mark Miranda, ayun. Saan yung iba? Lakbay, 484. Ayun. Asan na iba? Okay pa ba? Ayun, nabasa ko na siguro lahat mga kabaryo. Hindi, meron pa. Maria Cristina Cantellano, salamat po. Yan. Annalyn Dablas, salamat. Iris Rapper, salamat. Iris Halan, salamat Ma'am Iris Halan. Elvin Velos, salamat po. Kilabot King Horror Stories, yan, salamat boss. Mababasa pa ba natin lahat? Apple Pie na nandito ulit, yon. Pasensya na kasi nagbabakri daw mga kabaryo, alam nyo naman. Inday Samantes, salamat ma'am. Yun na yung last natin. So, sa mga hindi ko nabanggit, comment lang kayo sa latest upload natin. Pasensya na rin, nade-delay yung upload natin dito pero etong this August, siguro maintain natin alternate upload para ma-monitor din natin yung mga nakikinig dito na hindi nakapag-subscribe sa Kwentong Baryo, no? So, yun. Yung komento ko kay Gilbert sa pinadala niyang storya, kayo nang bahala mga kabaryo. Kasi, alam nyo naman, napakalakas talaga ng pangil ng kidlat, no? Wala na tayong pag-uusapan pagkasama yan sa kwento. Kasi, sa mga nakikinig at legit na may alam sa mga mutya, alam nyo rin kung ano yung kung para saan tong pangil ng kidlat. Kaya, kayo nang nakakaalam yan. So, yun. Yun lang naman mga kabaryo at muli, suportahan nyo yung Kwentong Baryo natin, pati tong 2.0. Maraming salamat sa mga nakikinig, no, at nakasubaybay pa rin. Sana ingat kayong lahat kung nasan man kayo. Yung mga nakikinig dyan sa Pinas at sa ibang bansa rin. Sa Pinas, no? Hindi, nandito rin ako. yun lang naman. Muli, ako to si Ray, no? Maraming salamat mga kabaryo. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.